Nabalot ng makapal na itim na usok ang paligid ng San Carlos City Public Market sa Pangasinan bandang 1:00 ng hapon kahapon April 30. Ito'y matapos sumiklab ang sunog sa ikalawang palapag ng San Carlos City Old Public Market. Ilang residente ang napilitang magtakip ng ilong dahil sa kapal ng usok. Accordingly sa mga naunang nakakita ay doon magsimula sa second floor na store building ng Old Public Market natin. Building ng Liga ng Barangay, ng Market Division Office at Grace Guardians. Yan po yung mga nag-occupy sa second floor na right wing po, sir. Dahil sa lakas ng apoy, itinaas sa ikalawang alarma ang sunog. Rumesponde rito ang mga bumbero mula sa BFP Malasiki, Orbis Tondo, Basista, Lingayen, Calasiao at Santa Barbara. Pagdating po natin ay talagang ang kapal ng usok gawa ng ito ay opisina at maraming mga papel, mga dokumento na nakaimbak. Idineklara ang fire under control 2:00 ng hapon at fire out 2:50 ng hapon. Hindi naman nadamay sa sunog ang mga stall sa unang palapag ng gusali at balik operasyon na ang mga ito ngayong araw May 1. Pansamantala namang kinordon ang nasunog na bahagi ng gusali habang iniimbestigahan ang sanhi ng sunog at ang halaga ng mga napinsalang ari-arian. Ito na ang ikalawang insidente ng sunog sa naturang palengke. Nauna itong nasunog noong August 22, 2024 kung saan 420 stalls ang naapektuhan at nag-iwan ito ng tinatayang 24 na milyong pisong halaga ng pinsala. Charles Nicolimon, RNG News.